nga guys, no, time and time again sa mga feature natin na katulad nitong mga business na ganito, we realize na taking care of yourself is actually for everyone, regardless kung anong gender mo. Na hindi lang pala for women ang mga ganito. So, we do encourage actually yung mga males, yung mga tatay yan, lalo na have your time here just to relax or something like that. Siyempre, tayong mga lalaki ngayon na gusto na rin natin na maging presentable when it comes sa mga pagkausap ng tao or kahit sa everyday life natin. Gusto natin maging presentable sa ibang tao. Correct. So, speaking of taking care of yourself, actually meron po tayong in-house doctor by the name of Dr. Aline Capistrano. So, may available doctor po tayo dito sa Essence. So, later, susubukan natin yung mga services nila dito. Of course. And syempre, this is our pamper time. Alright, so yun guys, nandito tayo ngayon sa kanilang San Fernando branch. Dalawa po yung pupuntahan natin, yung San Fernando and Angeles City. So this is how it looks like dito sa loob. It looks a little bit small dito sa parang pinakalabi, pero meron pa pala siyang dalawang or actually 3 rooms pa. Kumusta? Actually, napaka-cozy ng lugar. Yes. Parang feel mo na once na nagpa-trip ka dito, talagang gaganda. Tour pa tayo guys dito. We have another room. Ayan. So currently, yan, meron tayong client na sinaservicean ngayon. Even iba't kami sa Taala, kita kami kayo. Yes. For this one. Really? And then, planning po rin by next month na magpa-threading din mag-killing ako. Kasi, like, nung confident na kay Daddy, mas maging confident. There you go. So, dagdag kitang confidence. Lalo na ka rin work mo if magsabi kang client mo. Whoa. What can you say, bro? So this is bigger naman na lugar nila. At the same time, mas marami siyang, feeling ko mas marami siyang rooms, mas marami siyang ma-accommodate. And kapag nagutom kayo, meron siyang sariling coffee shop sa ibaba. Pwede. Brother, what can you say about this? What is this? Actually, this is sauna. Ito yung first time na makakakita tayo ng ganito. And may experience natin yung ganitong klaseng sauna. So it's not the traditional parang wood enclosed square, something like that. This is actually capsule. Para siyang capsule. Para siyang capsule. Ayan. Alright, so ayan guys. First time natin may experience ang facial ni Essence. And gagawin sa atin ngayon is deluxe facial. Ayan. So, huwag kayong magugulat guys, no? Ako lang to. So, nilagay sa akin ngayon, tawag nila tea tree mask. Medyo patutuyin lang ng konti and then they're gonna do another procedure. So, tingnan natin kung outcome later on. So, yan. So, dito sa may sauna natin, gagawin natin is first daw is mag-shower muna. Then, pupunta tayo dito sa may sauna nila, which ito may added siya na pwede for whitening or for rejuvenating. Then later, dun tayo sa scrub. Ayan. So, shower muna tayo. So, dito medyo mainit nga since sauna siya. Pero feel mo yung init sa buong katawan mo. Nakaka-relax actually. Ayun nga. Good? Good. Satisfied? Yes po. Right.
So, ayun guys, alternatively, yan, ang galing ng cafe natin because nasa ilalim lamang siya ng Essence. Kapag may kasama kayong like, for example, may kids or even your spouse, your partner, habang naghihintay sila sa inyo, they can actually enjoy yung mga dessert, mga dishes, and even mga coffees dito. So, this is our table. Look, ang dami pa rin, guys. While we are enjoying the meal, ayan, how was the experience, bro? Ako personally, nag-enjoy ako dun sa tawag nila Moroccan bath. Oh. Yan. So for only 1,500, you will enjoy yung kanilang sauna. At the same time, meron siyang scrub and light massage. Yes. How about you, madam? How's your nails? First time kong magpa-soft gel. So, sulit siya. Ang ganda. Alright. So ako naman guys, I really felt relaxed. No, tingnan mo yun. Sabi nung facialist ko kanina, Piolo Pascual na daw ako. Anyway, so again, guys, if you're interested to know more about yung mga services, we're gonna be including the fan page below. Also, yung mga pagkain natin dito, ayan, we're gonna be including the fan page ng cafe natin. So, if you are interested to know more about this, go check them out. As for us, we're gonna enjoy the rest of the evening. What a pampering day, bro. Actually, talagang sulit na sulit yung pamper day natin. So, there you go, guys. We have 2 branches for Essence. Ayan. So, meron po tayo sa San Fernando, Pampanga, which is in front of Coca-Cola. Yun ang pinaka landmark natin. And then dito naman is in front of yung Carmelite. So, there have it, guys. Thank you so much for watching We're in Pampanga. Till our next discovery. Peace out.